29 ba? 29 ba? Oh, hindi ko nga nakuha, nakakalingwan. Wala kang makiwa niya. Bata pa kayo ba? Kayo ba? Hello mga subscribers. Please, matulong magkipinto. Dito po tayo ngayon kay Kuya Judy Barra. So, ngayon po ay October 29. This is the Activity Therapy. So, wait po namin si Darang Eden. I-play muna kami. So, we pray. Isip ko muna yung mga gamit. Yung report natin kay Kuya Judy. Basta siya po today na aming vlog. And again, to all family Barra, shout out po sa inyo lahat dyan. At siyempre sa pamilya ni Nestor, shout out. Yan. So, malapit na po yung mundas. Ingat po tayo. Let us pray for yung ating mga yumao. Yan. Safety naman kit niya. Di ba? Safety naman yan. Oh! Oh, charger. Charger niya, boy. Ang charger ka, USB. Ha? Ito, USB. Bigyan mo ka niyan. Itang kain. Type-C. Oo, tabalo siguro na. Dati niya na. Bigyan mo lang nila nila. Jun! Oh, Jun! Oh, kaya matutun na ano. Oh. Kaya matutun. Mag-alcohol ka ba? Ha? Active na ngayon yan. Ano ba? Pwede matutun. Kilala mo yung kong Mario? Uy, tapat therapy yan. May stroke niya mo rin. Pangugustahan na ka. Alakad na eh. Kilala mo ita? Barkada mo ita? Kumustahan na ka pin? Ilang tayo na yun? 20 na to? 20 days na po. Tayo itong nagtitherapy kay Batang Jun.
Mga pa kita? Ah. Sili mo naman. Ten. Andam ka kayo na eh. Charger na kayo. Ako, kasi. Tayo? Isa sa Oo. masabi na tuturang po. Wow, masabi ka ni Victor ngayon. Ano ba? Dala na yung kamaryo. Maganda mo ita. Ha? Ako sana. Ah! Ganda niya ba? Nang! Ano? Nang! Siya? Alinin mo. Lahat mo na ba? Oo. Sige, lahat tayo. Sino may kanya? Kanya naman. Kaya nga yun, nasipa. Sipa mo eh. Cuma ko niya mo, kaya ito, malito yun. Buti pa ito. CCTV ba yun? Ha? Saan pa? Hindi ka pa. Nilo kaya kaya wala kayo siguro pa dyan, ano lang. Ang tawag lang pa dyan. Wala na. Tumbuhan na to. Si Shoyan din eh. Si Shoyan na si Shoyan. Bob! Bigla ba? Eh, wala ko kayo pa na eh. Nagayon ko na yun. Eh, pasyasan ng pasyasan. Ba, ito mabot na ko. Ay, lumabang ka ba? Tundas nga ni Pota, bago mo tundas. Kalma ka mo, kalma. Relax, relax. Kakuha tayo hindi ang BP. Di ba? Lang. Lang. Tao. Oo. Kami na yung tawag niya rin. Pagkasanda natin. Yes. Hindi sasali. Makasta ka rin. At baka meron yung bukin na store, bro. Bitas ka na store, di ba? Pagkupit. 130/80. Baka nakuha yung puso ng ina. BP na. 130/80. Puso na 60. Sigurity pa. 100. Ayan na. Hindi naman, wala. Hindi na kamo. Aba, actually ba ba? Bigay mo na ang mga puwing. Kaya na, kaya na. Pabiling na kita kung Thank you. Eh po yung Exodo 20 ba? Balikan tayo. Ano yun? Exodo 20 na. Yun na. Exodo 20. Babalikan tayo. Ibi ate. Yes, sir. Parin niyo muna yung Exodo 20. Ayun na po. Ini mo, Opo. Exodo 20 yan. Dediretso mo yun. Ano dyan eh? Lala. Ang lahat ng ito ay sinabi ng Diyos. Ako si Yahweh ang iyong Diyos na naglabas sa iyo sa Egypto.
at nagpalaya mula sa pagkailipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Ano? Dito juga. Huwag kang gagawa ng imahe na anumang nilalang ng nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran at sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos na mapanibuguin. Diyos ang kasalanan ng mga magulang ay isisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlong ikapat na salilahi. Ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libo-libong salilahi na mga umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga kautusan. Amen. Break mo na. Wala na. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Muli, Panginoon, linalapit ko po sa inyo si June. Alam ko, Panginoon, wala namang imposible sa inyo kung ito'y gugustuhin mo, Panginoon. Ako'y humihingi ng tawad, Panginoon, at maraming salamat sa ibibigay mo sa amin, Panginoon. Na palakasin mo siya muli, Panginoon. Alam ko, Panginoon, ang buhay hiram lamang, Panginoon. At gabayan niyo po si Mang Kepeng. Lahat ng nahawakan niya, Panginoon, ay gagaling. At ganoon din po si Nestor at si Dan. Gabayan mo sila, Panginoon. At ako rin, Panginoon, bigyan mo ako ng tamang desisyon. At liliman mo ko sa iyong banal na Espiritu, Panginoon. Yes, Lord. Ito po ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lahat ng landawan. Matilunaw. Pa-therapy kay Kuya mo sa pukunanin kay. Siguro ko yung anak kayo. Hello, bro. Alam mo ano? Matilunaw. Ada, dito na kami ngayon. Dito na. Pa-therapy ka. Dasaranin kayo. Sana yung punta. Punta, luwan yung... Sana yung... Vaya magkay. Yan ah. Eh. Mungkin dia lain. Normal je lah. Datang dia lain lah. Datang lah. Saan? Yung Pas muna tayo na. Nakapatat na lang ito ba? Yung mga katos. ano na yun eh. Ganda pa niya tayo sa komento rin. Kahit yung makala ko kung maulo ka rin. Subo. Kaya lahat lang, ako. Ako nga rin ang mga ano. Ako, hindi ka pa pala sa tawag lahat ng mga kapatid. Ako mabuti pa rin. Diyan! Kaya mga friend dyan, niya pa na yung abi eh. Gitu lah. Ano nga po na. Masyado niya kasi yung mga friend, may iba kanina. Ako masya niya. Anong may mga friend lagi. Kami bikin baru yang kan. Kanina nag-isang kayo yung isang kaya mo. Bekas. Bilang kecuali. Ako. Saya upo sakto. Sabi ako, hindi lang. Wala na kayo. Ya narap to. Abisin na ako. Umuran. Dati ko na ako masyadong kaya hindi ganyan. Kaya yung saan ko lang yung upo.
Ada. Nalambot na ini, ne? Problema na. Utak na mo eh. Ano yun eh? Sana naman yan. Laba naman eh. Ano ba ba siya? Mas ba? Tugay ko na. Ano tapos? Ano tapos ba pa? Huh! Huh! Siya bang? Maligal lang ang tiger ba? Kaya po, tutulong niya eh. Bawa, tumiyal din. Oo. Wala ko makapag-wrestling kayo. Eh? Kaya kay mag-relax ka mo ba? Pati-therapy ka? Manigaling mga ibang post mo kanina, marami dumugya, wala na ako sila ng galiwa. Oh. Ganyan mo. Yeah. Choke ni Bernes. Choke na eh. Bernes. Oh. Puno na ako. Bernes. Nanipit yung domingo. Tingnan. Bato. Train yan eh. Okay. Train ka ni Bernes. Bernes, shoot ako Bernes. Ramel ko ulit. Ang dalawa ni Bernes. Ang mesto. Tama yan yan eh. Magbil ba ka na eh? Ini pangalan tayo, problema ko nilita utak na, yun eh. Diba? Bigyan ako din eh. Eh? Baby niya. Naging baby niyo mo. Eh? Baby mo po. Baby mo pa na mama. Nasi pa ba pa? Nasi. Bago malalap niya, mamulait niya. Kaya mo yung malinis tayo. Eh? Kaya man sa kanya. Kaya man na. Go! Ang na-store ka niyan. Kung na-store, ang anak. Dito na kasi nalang na dito yan. Palo ko eh. Kasi minyari yung katawa ano. Kasi minyari na naman yan. Ha? Pap, saan ka rin? Gusto mo yun. Ha? Manita asik banget na, diretso tayo. Gusto ka ano? Dahil may sakmal yan. Oo. Ang matay ng drusin nila. Parehas din nga ngayon ito. Kung itong pinapahan ko, napaparay niya, mahal niya ako. Kami, agapin ng magya. Matagawa niya ko ng dami stroke. Kaya pagkakita, bigyan niyo.
Jadi may sinaliman niya na eh. Alas. Oh. Nyaman. Wala, ne. Yung therapy niya, lalim. Ha? Sumish. Ano yun? Apa? Oh. Sige ba? Sige. Lalawin. Lalawin anak. Diyan. Ito. Lalawin yung bapa ng anak berarti. Oh, halip ko na lang pag-side. Water eh. Ilan yung mga ipa? Ah. Ganun yan. Bagay ba? Sana nasa mga Bisa yung material yan. bisa yung sisyo mo. Naminig sa'yo na lang. Ba? Isa rin ka mana na. Diretso mo na, dibilis mo. Alam mo, may binili ng kaya. Sabi kasi. May prosen ka pa eh. Prosen. Gusto ko? Ang ay ulam mo rin. Ito mo kasi, hindi may ayaw kasi. Laban. Oh? Laban. Sanya bulong laban tayo ni bulong braso. Sanya. Puta. Tapos yung inang na. Diba? Kasi mamo. Inang mo. Ha? Ito sa mga puta ng bangon niya ito. Yari ka berat. Iwi na kita. Satu kayo. Nyausan. Kalau di mo. Hindi na ako patang lang na. Okay. Buto bilhin na yan. Then nag-istirahan. Kontak. Puto. Puta ka bil. Puta bil ba? Puta ba? Banyan ba? Kelas ka lang. Puta.
Buta pa pa. Buta pa. Dapat naman. Buta pa. Kalma ka pa. Jadi bigyan kayo ng sal. Dari perut na. Titirapi ka pa, kung pinadadadarapi, nagtigas naman. Jesus name. Sarap na nga. Gusto kami mag-effect, tagaling ka. May nalaman niya na. Tira na na, tangkay. Kaya na, titan. Ang naman din. Kaya naman na. Tinapiyaan po ng guro, isa no. Ha? Ayan. Akala no, ano, sasayangin. Ay, sila na mo. Sayang mo na mayami. Oo, ganda niya. Ba't ka na nagyari? Baka ka lang. Baka ka lang man. Kailangan pati na. Isip din, hindi mamakarap na. Ang kasab ng marakol dyan ang marakol. Hindi siya matang-matang na ngayon din, bibis niya man. Ang tatil, O baka siya, pinatatin ba? o baka kasi talaga yan din. Diba? Kamalang sabon. Oh! Malis sa buwan. Magkatalan! Dadaan siya. Dadaan. Bago siya istar, matang Dadaan. Favorite. Oh? Yeah. Yung test mo na yun, tap. Si Kevin, ano niya. Favorite natin. Alam. Paglakaran ka na tulog kay Potega, kumari. Aliwain ka, kumari. Puro piskal. Ano? Grabe talaga. Yan eh. Gani naman. Oo, matawag mo niya. Yaman niya. Ako na si Gaya, pangandaw mo rin. Magkakasya ko kami. Pagpapawi ni boy. Sabi mo, well, napresa ko. Pamesa na ang papa. Ba? Suka mo, oo, panay kakain niya naman. Ito bakit ka na eh? Kaya naman yung boy, ha? Paris na tayo. Ay, niya, bing. Makatak ini. Umaga.
Kawan. Yan. Jadi nakla. Nah. Iya. Ya. Enggak lo tahu mah. Ada apa nih kamu tadi? Ya, bilas ka ba? Bilas ka. Punta sa alis yun. Ano anak ito? Enggak apa-apa eh. Ha? Enggak lo. Ulit ha? Wala ba? Eh? Sa'yo magkibigyan ba? Nagkaya ba itong buong program? Sa'yo magkibigyan. Ano ka naman po? Di ba? Aksi. Ano? Ang pacho yun. Eh? Nagkado mo sa mga kusi, eh? Mayak, eh? Ayan, pwes na maganda nga kaya lang. Pwes na sumawa na mga sumawa na pala. Hindi ka mabili pa mo, eh? Nabukasan na lang. Sayang parang kayo, parang na eh. Kaya mo eh. Maklang kayo ka, ang magriban. Wah. Dito. Wala na maglipat eh. Ha? Wala na maglibang bakla. Dodong. Yung Roji. Kami stock. Ay, kahit pauling natin. Buwan mo ulit. Pagmeso natin yan. Ah, kabesa. Hala ka dito. Gawat na ako. Ako na yung nakakit. Stock yun. Hindi na hanapan mo. Mga 45, 46 yung pasok mo. Hindi namin naman siya na. Laban mo. Ano ba na rin ngayon na? Ha? Ano po pipigilan yan eh? Nasa atin eh? Yung yung mo yan. Mga baby mante eh. Nagulsopan sa rin. Nabulo na yung tsura bapan yun. Ah. Tuloy ko, kilala ka na mag-a. Dati yung mga nilin mo sa diretso na. Gusto na. Ha? Kami kita tayo eh. Nakakatawan. Dali, misaya ka kanya eh.
Kaya magkaya niya mo eh. Nagyo! Bubuhay mo. Kaya may apat ko. Malasi babae din, eh? Malumpo yan. Mula malumpo. Hindi mo ang kaya niya, eh? Case na, eh? Saan pala ko siya sa kulay mo niya, eh? Apasuko mo din ako ba? Apasuko mo na. Relax ka mo! May ko kontraran. Nasahin ko. Oh, yan. Hindi mo. Putri mo. Yan, oh. Ay, ba? Balo mo naman pala. Oh, ano? Ano na kaya na? Kaya ating huwag lang tawag nila. Kaya hindi. Okay, eh? Saway mo yun. Tama lang po yan, eh? Hindi, pati malambot. Stuck dyan, eh? Anong tawag kakain ka ba? Katutong ka ba? Woo! Katutong. At buong tawag kakain yan. Ito. Natutong yan, eh? Ako. Kung meron pera mo. Diba ba? One. Two. Wala, may gym kami, Nestor. Pero makakain mo yan, eh? Tutug-tutug yan, eh? Makain ko Ako tindahan. na may kumakin hapon. Doon-doon ka. After this, mga muli na. Muli na na. Ako ito kasi talang Balencita. Wala na. Mo, siya muli na. Problema ka na, eh. Pag yun naman, eh. Stag-game ako, problema. Masaya, nangimegyo. Kung sagol, kakain na naman. Dati, bagad-gading patos yung bilis na ngayon, eh. Akin niya na baga-baga. Nakatulad sa ako. Namit ko ka na, titisang pang. Dapat. Talang may kaya ka na. Parang dito ka lang, eh. Ano yun yan? Nagawa ko ba? Bawal yun yan. Oh. Isang tao ka, Bobby? Huwag ka ng stroke. Kaya. Ano yun? Teka.
Maganda ang punch. Apat. Ganda. Yung pa ba makalakan? Yeah, hindi ba pa? Wala kayo laro. Sa uli ba? Sa uli. Sa uli ba mo? Pas ka mo. Tama yan, try na. Ilan? Ano ba tsagaan ko? Ano? Ano tsagaan na? Tapos na pangay kayo mo. Ano? Naparating mo. Binibaya mo na. Sulat ang mga letras. May nila ko masira yan. Pwede hirap. Pwede ka lang yan. Oo. Bila.